Uy, bagong recruit to, Car Wash Boy. Car Wash Boy. Papi Hello, man. what's up? Once again, ito na naman ang ating panibagong vlog sa araw na ito. Ay maghahatid tayo ng relief goods sa barangay Talugtog, kung saan marami-rami rin ang mga kababayan natin na nasalanta. Ito palang relief goods na ito ay initiative ng Pagatang, lalong-lalo na sa CEO na si Sir Nino Gadingan. Siya rin yung founder ng Ikistikandon. At ngayon hinihintay ko sila dito sa papasok sa kanila. At hinihintay ko na lang kasi galing sila dun sa Camellia. So nandito tayo ngayon, naghihintay. Ito na pala yung mga kasama natin. Wow. Wow. Shout out Papsi. Papsi Jonas. Si Sharkhead TV. Nag-vlog din siya pala. Shout out Sharkhead TV. A few moments later. Parang kaya kita lukog. Buwan ako na yung pag nga balon tayo amin. Amok nga tayo ko na nalitiga tayo amin. Tapos natin na masama nga panagpagyo na, ni Bagyo Maring. So kanta na sa iti basit, kakabasit nga na sa Gana, iti basit ang kumpanya ng Pagatang Courier Services na nakabasot sa ikan doon. Ganda sa operasyon na di Locos Norte, Locos Norte La Union. Sa tanado sa dagitin ayat nga partner ni nga nakipagtinulong. So dito to me, first batch pa lang natin ako first 100 families. Di orasan tayo iti relief goods. At natili na ako na dito, di may susuko. Dati duwa nga kilo nga baga, duwa nga janata, duwa nga hotel, kape, asukar, gatas. So kung nanyaman na siya, makatagod pa niya ako ang tulog at ano sa tayo, siya tulaan pa na tumanan sa lumanon nga kanya. Yung mga katulak na gitikwa, dahil na ito mga riders di Pagata, dahil hangan nakadunod at tatayat yung mga kami sa nakadunod na isuda iti tumulong kanya tayo. Then siyempre, alam kami abong dawi ang yaman iti barangay council, iti barangay Tingatalugtog, kununahan na ni Cap Ryan, kanda dahil ko na. Hanggang may promise nga malayunan to. Dahil naman hanggang mawarasan pang asiyo sa handa nga kabura. Okay, bakit naman tumatibang nagpun nga kuan awanti balak ko ng tumarita na alpas sa filing awanti politika kanya karta at sa kila ti ulog ti politika so may lang tulong tay lata okay sharing blessing lang naman pay dali ni pandemic so tama dali din ayat ko mga kanya dali so i-share nila ako dili ta blessing na sa positive kumpanya ni kakadwa nga riders ti Pagatan okay so thank you ako
Inaabot yung mga relief sa mga kababayan natin na nasalanta sa bagyo na ito. So medyo 79 yata na katao. So ang prepare namin ay almost or 100 eksakto 100 na reliefs, 100 na piraso. So 79 lang yata yung naka-attend. So hihintayin pa natin habang hihintayin natin yung darating pa. Mga masisipag na rider ng Pagatang, sila yung mga naka-off duty ngayon. Pero yung mga ibang kasama namin ay tumatakbo pa rin sa kalsada. Ayun, i-mention ko daw. Isa-isahin natin pangalanan, si Mark Anthony Cortez. Eto, siya yan. Si Ate Madel, si Kuya Judel, tapos si Macho, yung matangkad doon, nasa huli. And yung may-ari ng sasakyan na always na nandyan, si Papa Buno-Buno, Papi Buno-Buno. Ayan, Buno-Buno. Always yung sasakyan niya available, basta Pagatang yan, natikistikan doon. Si Papsi Jonas, Sharkhead TV, shoutout. Siya yung personal cameraman at photographer ni Sir Nins. Subscribe kayo, Sharkhead TV. Vince Salazar TV. Medyo Vince Salazar, VHINZ Salazar TV. Medyo I-put ko yung link niya mamaya. ay, salamat. Salamat, Papsi. Binalikan ko lang kasi yung YouTube ko. 1 year na nag-stop ako, tinamad ako noon. Ayun, nakaangan na noon, nalagasan naman ako mahigit 100. Kaya ang hirap magpadaan. Pag nakita ni YouTube na hindi ka Oo. sa watch hour, ang kasi ang tip ko para mag-live ka sa YouTube, doon ka mag-live, tapos invite mo yung mga Friends. Watch hour na yun, sigurado yan. kapag live kasi parang Bagong recruit to, Carwash Boy. Carwash Boy. Papi ma. So, liliban muna kami. Iniwan ko muna yung mot ko. Makikisakay na lang ako para tuloy yung vlog. Mangkas ako kay Papi Mat. Mag-asawang rider, kaya sweet lover. Both are sweet lover. Sharkhead TV sa likod. Hoy. Asa? Kota.